Ngayong araw na ito ay kailangan ko ng pampalubag ng loob kaya naman si Mia ay to the rescue at todo ang comfort sa kanyang ina. Sa mga hindi nakakaalam ng mga nangyari sa aming pamilya ay di ngayon ay ibibida ko na rin sa inyo. Kami hong mag-asawa ay nagsimula sa wala. At dahil sa pagtitiis at pagsisikap, unti-unti kaming nakapagpundar kung ano man ang meron kami ngayon. Isa haw sa aming sideline ang pagbabay and sell ng property. Ang aming binibili ay mga fixer-upper at iyon ang aming ibinibenta at sa inyong pagsubaybay sa amin na inyong nasilip kung papaano ang hirap ng trabaho naming mag-asawa. Sa walong taon naming pagsasama, kami ay nakabili ng apat na bahay at ang dalawa doon ay amin ang naibenta. Kami ay meron pang natirang dalawang fixer-upper na bahay at doon ay walang nakatira at yon ay abandonado na. Diniho sa aming hometown ay payapa. Sa loob ng walong taon ko din eh, ay hindi naman ako nagkakaproblema. Ngunit hindi sa jamay iwasan na sa bawat lugar ay merong darating na masasamang luob. Sa dalawang taon na pagmamayari namin ng bahay ay ngayon lang ho ari nangyari. Mayroong nag-trespassing sa aming property at kanyang dinalay ang aming sasakyan na nakapark sa harap ng bahay. Pasag ang back window at siya ay nagtira ng kalat sa loob ng kotse. May mga nagsasabi na bashers or haters daw namin ang gumawa na re, at sila raw ay may lihim na pagsiselos sa aming pamilya. Ang akin hong spekulasyon ay siya ay drug addict at hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Noong araw na yan ay aming na-discover ay amin na agad ini-report sa polis. Akala namin ay ang aming kotse laang ang kanyang pinagdiskitahan. Pagpasok namin sa loob ng bahay ay kami nagulantang sa aming nakita. Meron doong nakaset na kama at nagkalat doon ng kanyang mga gamit tulad ng shampoo, tuwalya at mga libro. Ang amin palang bahay ay kanya nang tinitirahan. Kaya naman sinabihan namin ang aming kahanggan na kapag siya may nakitang tao na pasilig sa liboy-boy sa aming bahay, ay agad niya kaming tatawagan. At kinabukasan nga ay tumawag ang aming kahanggan at dali-dali kaming pumunta sa aming property kasama ng mga pulis. Caught in the act ang lalaki na nagbebenta ng aming gamit sa mga buyer na kanyang pinapunta mismo din sa property. Si Matt naman ay galit na galit at siya'y kanyang kinumpronta. Sa bilis ho ng pangyayari ay hindi ko na naibidyo at ako'y naging tulalain na. Buti na laang at mabilis din ang aksyon ng pulis at ang kriminal ay pinuposasa na para dalhin sa kulungan. Base sa aking nakalap na informasyon galing sa mga maritis din sa aming town, siya pala ay dating nakatira din sa aming property. Hindi namin siya kilala dahil ang bahay na are ay marami ng napagdaanan na owner bago pa sa amin na papunta. Sa kabila ng mga damage na aming natamo ay kami nagpapasalamat pa rin sa Diyos dahil garni na laang ang nangyari. Ang mga material na bagay ay kayang paltan, mas mahalaga pa rin na kami ay buhay at humihinga. Gaya nga ng sinabi ko kanina ay kami ay nagsimula sa wala, kaya kahit anong mangyari ay hindi kami matitinag dahil kami ay subok na ng panahon. Mawala na lahat ng aking pagmamayari ay ayos laang basta wag laang ang aking pamilya. Lahat ng aking nakakasalamuha din ay maayos ang aking pakikisama. At maayos din ang kanilang pagtrato sa akin kahit na ako ay dayuhan. Ako ay kanilang nirerespeto at minamahal. At sa kabila ng nangyari ngayong araw ay tayo ay back to normal na uli. Tayo i mag move on na, let go and let God. At yan ay ikain na lang natin sa Long John Silver. Ako ay natuwa at sila pala ay nagsiserve din din ng kanin. Rice is life! Pagkatapos namin magpakabusog ay kami nagpunta muna sa Goodwill. Aray ang isa sa paboritong second hand store ni Lola kaya siya ay lagi namin dyan dinadala. Ang Goodwill ay nagbebenta ng kung ano-ano at ang kanilang mga produkto ay galing sa donation ng mga tao. Sa halip na itapon ay pwede pang mapakinabangan ng iba kaya ari din nila dinadala. Bigla ko na namang naalaala ang mga pangyayari kaya ako ay nagpayapos muna kay Boy Hawot. Siya naman ay hindi makapag-concentrate at siya raw ay paihing-paihina. At ang kanyang matay nagtutubig na sa pagpipigil ay siya ay mag-CR muna. pa, o Ruday. Din sa aming harapan ay meron silang binibintang rice cooker na hindi pa nagagamit. Hindi ko lang ho alam kung magkano yan at walang price tag. Tambak din ang kanilang mga gamit sa kusina. Next destination ay Dollar Tree. Yan lang ho ang aming kaligayahan, mga murang tindahan. Ay di ngay ay alam niya na ho ang sekreto kung papaano kami nakabili ng mga bahay at mga sasakyan. Being kuripot is daki ay uhaw sa tunay. Si Mia ay binigyan uli ako ng mahigpit na yakap. Ang batang aray ay hindi madamot sa pagmamahal. Aray pala ang aking paboritong kende. Kung kayo mapadpad sa Dollar Tree ay itry niyo aring cocktails Kaya sarap. At dahil ako'y natuwa kay Mia, edi eh siya hinayaan kong mag-shopping galore ng tigwa dollar na chichiria. Ayaw daw niyang mag-basket, yung pala siya i mamamakyaw, kaya ang kanyang mga pinamili ay nagkandahulog na. Pagkatapos naming mamili, kami ay nagpauwi na. Ang gandang videohan ngayon ng paligid at mahamog. Kitang-kita ang contrast ng lawa at mga bundok din sa Tennessee. Kami idumaan muna uli sa aming property para ayusin aring aming kotse. Aray aming nilagyan ng trapal at nang hindi mapasok ng tubig. Ako na may medyo napaawa kay Boy Hawo, kanyang pinaghirapan din. Nagsusumikap ang tao, bagay meron namang piperwisyo. Basta ako bilang kanyang asawa ay naandin ni palagi sa kanyang tabay at siya aking tutulungan at dadamayan. Sa tulong ng Diyos ay kami marami-rami na ring pagsubok na nalampasan. At dahil dyan ay kami lalong nagiging matatag bilang mag-asawa. O diba? Brand na uli ang aming sasakyan. Charot! Hindi ho pala ari ang aming bagong bilin na masirati na inyong napanood sa aming vlog. Yung isang huyon ay red interior, ari naman ho ay black. Ang adik na iyon ay kinanya na nga ang aming bahay, ay kinanya rin ang aming sasakyan. Ang sabi niya ay siya raw ang may ari na at ari raw ay bigay ng kanyang kapatid. Ay nasisiraan na ho ng bait. Kaya pala kanyang sinira ang bintana ay gusto niya ring mapasok at kanyang i-drive. Nakalagay dyan ang kanyang mga gamit at itatakas pa ang mga aircon na nasa aming garage. Siya pala iinirereklamo na rin ang aming mga kahanggan din sa aming town at siya raw ay pagalagala. Buti na ang at siya ay nahuli agad nang siya ay hindi pa makapaminsala. Nag-iwan pa siya ng Bible sa aming sasakyan. Ay talagang blessing in disguise ang mga pangyayari dahil ngayon kami ay nagkaroon ng motivation na yariin ang aming bahay. At nang aray ay maibenta namin agad habang mataas ang market value. Inaayos ni Matt ang plug at nang aray ay mapakabita namin ng kuryente at mapalagyan ng CCTV. Pag hindi pa natutaw ang mga basagulero din eh, ay, ay kayo'y aking ipapatulfaw nang tayo'y magkaigay. Charot. Ako ay nag outfit na at nang aking matabasa ng aming harapan. Habang si Matt naman ay binubunot aring mga puno at nang aray ay hindi magmukhang masukal na haunted house. At dahil siya ay country boy, siya ay maparaan kaya siya ay gumamit ng kadena para mahaltak ang ugat ng mga puno. At ari na ang finished look. Kita nyo at mas malinis tingnan. Basta wag nyo lang la pansinin ang white lady sa attic. Joke! Kami ikaraskas na pa uwi at kami gutom na gutom na sa dami ng aming trabaho. Aking inilagay sa pressure cooker ang chicken at pagkatapos kong maligo ay di ari luto na. Ari aking ginutay-gutay at ari aming gagawing chicken barbecue sandwich. Kaya naman aray pinalagyan ko na kay Destiny ng malinamnam na barbecue sauce. Ari na nga ho ang resulta, pwede nang ipalaman sa tinapay, very easy ng recipe. Sarap na sarap ang pamilya ni Matt sa luto ng Pinay. Ako na may ligayang ligayan na makita na enjoy si Matt sa kanyang pagkain at yan ay kanyang deserve na deserve. At si Boy Hawot ay talaga namang napakasipag. Bumisita rin sa amin ang aming mga biyanan kaya sila pinakain ko na rin ng aking luto. At approved daw, pwede ko na raw uling pakasalan si Mat. <laughs> Charot. Sabi naman ni Mia ay kasarap daw magluto ng kanyang ina. Kasarap sa dyang kumain kapag salo-salo ang pamilya. Naubusan na ng upuan kaya ako'y kumalong nala ang kay Matt. Ang aming panghimagas ay pakwan. Ayun ho ang aking paboritong prutas at dyan ko pinaglihi si Mia. Walang pahinga ang aking bibig at habang ako'y nakain ay ako'y hinuhunta ng aking mga biyanan. At ang aming araw ay nagtapos sa movie night. Arila ang naman ng aking gusto ang kami mabuhay ng simple at payapa kasama ang aking pamilya. Hanggang dito na hulaang and thank you for watching. Good night!